morning everyone! Welcome back to Asian Travel Buddy. Ngayon guys, pupunta tayo sa Budapest Keleti by train. So nandito ako ngayon sa Ulm Central Station at from here, babiyahe po tayo to Budapest Keleti by train. So guys, bago tayo sumakay ng train, dadaan muna ako dito sa aking favorite na bakery para bumili ng kape. Hindi talaga yan nawawala sa morning routine ko guys, ang coffee. For today's travel adventure, I'm not traveling solo. May makakasama po ako at makikita ninyo mamaya. Hey guys! Coffee! So guys, ganito ang aming itinerary for today. We will take the train from Ulm to Salzburg, Austria. And then, kami ay mamamasyal muna sa Salzburg, Austria at mag-overnight doon sa isang hotel. And then, we will take the first trip early in the morning from Austria to Budapest Keleti. So, eto ang regional train from Munich to Salzburg, Austria. Napakalinis ng train at konti pa lang ang pasahero nung kami ay sumakay. Ayan ang itsura sa loob. So, eto na nga, on the way na kami from Munich to Salzburg, Austria. At nag-enjoy ako sa view. Napakaganda ng mga lugar na nadaanan namin. So please keep on watching guys. We will see us again later. Enjoy watching! Yes. Malapit sa airport? Ah! Yeah, oo. Parang Innsbruck lang, ano. Salzburg na kami. Welcome to Salzburg. Parang siyang airport siya nga, tama. Airport na, no? Airport, no? I mean, the station is like an airport. Yes, it's like airport. Nasa airport kami ng Salzburg. Ay. So it was a 2-hour travel from Munich Central Station to Salzburg Central Station. Nandito kami ngayon sa train station ng Salzburg, Austria. Napakalinis at napakalawak. Para siyang airport guys. Ayan, nakikita niyo naman ang nakikita. Welcome to Salzburg, the city of Mozart. Mas maganda ang view ng station doon sa Mas maganda raw yung view, pero dito kami sa kabilang side. So lilipat kami sa kabilang side. But we are in Salzburg na guys ha.
Yay! Welcome to my vlog! Welcome to Asian Travel Buddy! Hey, Orjun, dito na naman ako. Welcome to Travel Buddy! Ito ang Travel Buddy ko, oh. Ang init dito. Para siyang summer, guys. Today is April 5. April 5, 2024. Ang init dito. Nakapang-winter pa kami from Germany. Pagdating dito, wala. Super init. Summer na talaga to. Summer na daw dito. Oh my God. So ayan guys, napakadami naming napuntahan ngayong araw na ito. Nagpunta kami sa bahay ni Mozart, nagpunta rin kami sa Mirabel Garden. Yung mga napuntahan namin ay yan yung mga most visited tourist attraction nila dito sa Salzburg, Austria. Mag-a-upload din po ako ng detailed video about sa Salzburg, Austria. Abangan nyo yan guys, i-upload ko in few weeks. So ayan, sobrang pagod kami pero sulit naman ang pagod kasi nga napakaganda ng Salzburg guys. Ayan, napakaganda ng view kaya binabalik-balikan talaga siya ng mga tourist. So guys, that's all for today. Kami ay mag-check-in na sa hotel at magpapahinga para naman ready kami with full energy tomorrow para sa aming long travel from Austria to Budapest.